Umangat sa kaliwa RPCC. Ayun, sa kaliwa. Umangat sa kanan. Oh, diin na din sa may kanan. Nag-angatan na itong ating mga rider. Sige, kanya-kanyang bala. Sige, sulo lang kagad. Uy, mapapantay ito. Umangat, tinayuan ha. So, Caballero nakabantay ngayon kay Marco Lobanov. Umangat sa kaliwa Marco Lobanov. Diin na din sa ganda katutok sa kanya si Dino Caballero. Umangat sa kaliwa si Mervin Resolete. Inangatan. Kape-break up lang ito si Daniel eh. Ganyan naman ang katawan. Tignan nyo ang katawan. 13 taon. Dumayo. Idadayo ko ito sa Silik Salviaga eh. Ang laki, parang kalabaw ha. Sa kanan umakata sa kaliwa. Last 300 meters to the finish. Lester Barbosa umakata sa kaliwa. Ito na si GJ Esguerra. Mukhang matutugis pa yun. Umakata si GJ Esguerra. Nakatanda rin Marco. Sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kapayapa ang lahat. Bakit na kayo tara na Madyak, 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 panatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo din ngayon mahalaga. Ang importante ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak Call Bikers, pwede kahit sino, mapa brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon. Huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman. Ang mitihin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw. Mag-enjoy lang sa laro at huwag kang bibitaw. Ang hindi pa rin tapos kahit pakisin mo. Bibigay ng daang siguro. Oy, papirme na. Iya mo, baka pek. Ayaw bitawan. Parang ayaw ha. Yung malakas ng mga tarim. Uy. Open na ba to? Yun oh. Open. O ba't may babae? Uyo! Diyos ko mo kain doon. Andito tayo sa Daang Kalikasan. Ayun oh. Mga tarong Pangasinan. I-invite tayo ni Boss Bobby Morales dahil birthday race ni Wilson Forbile. Open Pro. Ayun oh. Mukhang may mga tayo dito. Natin kilala iba ha. Shoutout muna bago kalas. Ito yung Morales na yun. Uy, meron tayong isang pro, si Marco Lobanov, national athlete. Ayun, bigyan nga natin na yung ating idol. Ayun, isang national athlete na sasabay pa ha. Okay, so bakbakan na ha. Magandang bakbakan na to. Shoutout mo natin itong si Wilson Forbile. Birthday race niya bata ni Bobby Morales ng Team Morales. Ayan yung ating birthday boy. Oh, shoutout ka na yan. Shoutout. Yun o, ayan yung ating birthday boy. Okay, so bakbakan na to ha. Shoutout dito sa aking cameraman. Si ano na pangalan mo, Joshua? James. James pala, si James. James Butoy ba? Ito si shoutout dito kay Bobby Morales oh. Matindi ka agad ang bakbakan dito sa Daang Kalikasan. Sayang lang at hindi open yung Daang Kalikasan eh. Kanta sanang umahon doon. Kita nyo naman yung ahonan doon oh. Okay, so wala pang bumabanat dito. Mukhang nagbabantay yung naka-violet na yun ha. Umangat na nga sa kaliwa yung naka-violet. Sinundang ka agad ni ano ba pangalan? Tracy, yung nakaitim na yun. Oh, yung 13 years old pero mukhang 31 years old, pang 31 years old ang katawan ha. Ito si Marco Lobanov, nasa likod lang niya Jerry Capua. Uy, nagkakabanatan dito sa harapan ha. Tumitira agad itong apat na to. Ito si Brian Barbosa ng Team Morales. Tumitira agad ha. Meron tayong tatlo dito sa harapan. Mukhang bumabanat ka agad to 13 years old. Mukhang
Ewan ko, mukhang 23 o 28 na to. Yung nasa harapan na yun. Tignan nyo naman yung kanyang katawan, ha? Mas malaki pa katawan niya kay Ronald Duranza. Shoutout pala natin si Ronald Duranza. Happy birthday, belated! Kahapon yung birthday ni Ronald. Teka nga, parang hindi naka-open, ha? Oh, okay. Okay, so may dumidikit sa likod. Sa likod, tirahin mo. Ayun na si Marco Romanog, oh. Bumabanat na sa kara, pero na-screenan, ha? Na-screenan si Ronald Duranza. Ay, si Marco Romanog pumapaharap na, oh. Uy, mukhang dumidikit si 13 years old, ha? Ito yung ating grupo sa mga U-turn. Ito lang pala, eh. Okay, so U-turn agad. Uy, sino kayang aangat dito? Maangat na kaagad si... Ano ba pangalan mo? Banatan, ha? Lipat na iwan na si Bobby. Okay. Teka na, bumabanat na kaagad si Jerry Capa. Pumapaling sa kanila, bumibilis na kanilang takbo, ha? Pero matibay-tibay pa rin yung 13 years old na nakakulay. Ganda ng katawan nun, ha? Ito nagkakatirahan na talaga, oh. Marco Lumanog na iipit lang dito sa may bandang gitna. Hindi muna tumitirada. Umangat sa kaliwa RPCC. Ayun, sa kaliwa. Nasaan na dito si... mukhang tumatakas na yun, ha? Lester Barbosa. Dito lang sa likod-likod ni Marco Lumanog. Mukhang ginugwardya niya, ha? So, dito rin pala si Aaron Delena. Si Christian Delena. Uy, si Melvin Resolete. Uy, mataas na yun. Umangat na naman sa kanan si... Ano? Ganyan. Si Brian Barbosa. So may tatlo tayong pumaparap. To, si Brian Barbosa. Saka yung isang yun. Sino ba yun? Parang si Tristan na yun, ha? Ito, meron tayo 1-2 riders dito sa harapan. Ito, umahabol tong si Aaron Delena ng San Manuel, Pangasinan. Hinahabol na yung ating solo breakaway. Yan. So ito yung ating solo breakaway. Isang taga-Pangasinan din to. RPCC, Team RPCC. Jimmy. Ha? Jimmy. Okay, si Jimmy. So, U-turn. Ating grupo. So, hindi pa rin tinutugis yung ating breakaway. Ito yung ating breakaway, si Gini. Yan. Mahugod si Christian Delena, si Brian Barbosa, si 13 years old Jerry Capa. Uy. Ano nangyari? Naku po! Diyos ko po, Kando! Na-flatter ang ating pro cyclist. Yun lang. Flat si Marco Lumanog. So may pag-asa pa, ha? Na-flat yung ating rider. Saka mo naman. Uy, si nanay! Mukhang naglalakad sa langit. Uy, nakakalayo na yung dalawa, ha? Nakakalayo na yung Team RPCC at saka si Christian Delena. Umangat sa kanan, diin na din sa may kanan. Nag-angatan na itong ating mga riders. Sige, kanya-kanyang bala. Sige, solo lang agad. 50 kilometers per hour. Dito pa si Dino. Uy, nakikiram lang si Dino Guevara dito, ha. Dito si Mervin, saka may Tim Bugalyon. Nakikipagsabayan tong si Jasmine Kay, ha. Asa si Raski? Yun. Okay, si Raski pala yung nasa harapan natin yun. Sino yung nakakari ng ahon na yun? Uy! Umangat sa kanan. Uy, Diyos ko po, kain daw. May umangat to na sa likuran natin, ha. Uy, si Gino Guevara, dito lang, oh. Papantay ito sa mga tinayuan, ha. Gustong humahabol dun sa mga nagbe-breakaway sa likod, sa harapan. So may humahabol na naman, no? Tiin na din yung isa, ha. So ito may nakakalampas dito, tatlo.
Tatlo itong nag-aabol dun sa ating Chuman breakaway. Si Mervin, si Brian Barbosa. Bus ka agad si Dulo ha. All tayo sa dalawang breakaway. So inahabol natin itong dalawang breakaway. Sino kaya aking saya ito sa dalawa na to? Gandang mag-vlog dito ha. Okay, di sa Chuma breakaway. Si Aaron Delena and si Team RTCC. O, shout out dito, dahil mga bikers dito ha. Yun o. Okay. Uy, lumalapit yung grupo ha. Ito lang yung grupo natin. Hatak-hatak ni Brian Siraski, Jerry Capua. Uy, diin na diin yung El Capitan ha. Dumitin itong Peliton dun sa ating Chuman breakaway. Uy, si Ratsky dito sa likod oh. Uy, bumabanat sa harapan oh. Pinabutan na. Pinabutan na yung ating breakaway. So si Eric Capuan dito sa may likuran. Tingnan natin kung mabibilis din pala dito ha. Umangat ka sa kaliwa si si Dino Gibara. Ando na si Dino Caballero pala. Si Dino Caballero ang nasa breakaway na natin. Dino Caballero, hinahatak na yung El Capitan. Makahabol pa rin itong si Aaron. Umangat naman sa kaliwa itong naka-violet. Nabilis si Dino Caballero ha. Napakabagal naman rider. Pinagalan pang lalo. Inabutang kayo. Agad na lang labanan dito. Kanya-kanyang bala talaga. Tumatakas na naman sa kaliwa si Rasky at si Dino Caballero. So nakabalik dito si Marco Lumanog mula sa flat tire. Na-flat kanina. Ubusan dito. Uy, nauubusan itong ating breakaway kanina oh. Mukhang magbabounce sprint to ha. Wala yata makatotally breakaway dito. Doon, nagpapanatan sa harapan. Umangat sa kaliwa si Mervin Resolete. Kasunod niya kagad si 13 years old daw, pero katawang 40 na. Ito si Dino Caballero. Andito lang sa likuran, sa bandang gitna. Magandang labanan dito dahil walang makakatakas. Puro baratan, puro tugisan. Sana kung may ahon tayo doon sa may ikon ha. Walang tumatakas talaga andito lang sila sa may kaliwa. Lester Barbosa, nakikita ko medyo umaangat na sa kanan no. Ayun si Lester, nakatutok sa harapan. Kasunod niya agad tong si Christian Delena. Ayun na si Brian Barbosa. Umangat na naman sa kanan si Brian Barbosa. Ito na si Marco Lumanog, mukhang magbabanta na ito bakas. Ito, Dino Caballero nakabantay ngayon kay Marco Lumanog. Umangat sa kaliwa Marco Lumanog. Diin na rin, sagad nakatutok sa kaya si Dino Caballero. Umangat na rin itong si Mervin. Humahabol dito sa likuran. Itong naka-violet, talagang din na din. Tsaka si CJ Esguera, dito rin pala. Ito na, medyo maagwat na itong ating limang breakaway. Pero naubutan itong si Mervin ha. Bili naman kayo ng medyas sa kanya. Marami siyang tindang medyas. Uy, umakwat na si Dino Caballero ha. Last 3. Okay. Ano na? Ito. Oh, shout out. Shout out natin si Bobby. Yo. Yo. Diyos ko po, kain daw. Ayan, ating birthday boy. Askidan! Last three. Ba't ako? Gusto ko, do you want this? Yeah. Okay. I have one. Oh, I have one. Yeah. I like chicks.
Yun oh. Okay. So, tumatakas na yung ating 5. 6 na pala ha. Uy, mukhang dumada para si El Capitan ha. Parang nagiging El Kagawad na. At hindi ka na may bumibili ng medyas. May bumibili. O, tignan natin kung maaabutan pa yung ating 6 na breakaway. Hinahatak na yun ni... Ako ba, matatawag yun si Idol. Ayan, si Kalabaw. Oh, sigaw! Tumututok sa tingin natin ha. So ito, meron tayo tumatakas na 6, 2, 4, 6 riders. Oh, hindi pala, 5 lang pala. Naka-MTB pala isa. So, nakahari ng ahon. Si Dino Caballero, ito na. Oh, mga sa kaliwa si Mervin Resolete. Inangatan. Mukhang gusto ng birahin ha. Kita ko si Dino Caballero. Nakanganga na ha. Ito na si Marco Lobano kung sino na naka-violet. So, munod na si Harry naka... Ito ba, si Rasky ba yan? Si Rasky naka-gray. So, maganda yung labanan dito ha. Ito na kagad yung ating grupo. Hatak-hatak naman ni CJS Guerra, Jerry Capua, and si El Capitan. Uy, sige paring Kalabaw. Ano? Grabe ah. Ganda ng katawan ni paring Kalabaw ah. 13 years old pero bulo, pero hindi na bulo to. Bulugan na to, laki eh. Okay. Pumanat si Lester Barbosa, si Jerry Capua, and si Aaron Delena na. Pwede pumaparap na si Aaron. Okay. So maganda yung labanan talaga dito. May walang makatakas. Mukhang magbaban split tayo dito ha. Si Daniel pala yun. Mukhang kabe-break up lang ni Daniel Coltero kay Catherine ha. Kasi na si Daniel. Yun, nasa harapan lang. Laking tao ha. Laki ng katawan pero 13. 1 mo nga, 1. Malikot. Ayan. Ayan. Okay. Mukhang naubusan tong si Caballero ha. Ba't may isang Morales uli doon? Eto na, umangat na naman sa kaliwa to si Brian Espino, Brian Barbosa. Uy, ay na si Daniel. Mukhang naghihimagsik tong si Daniel ha. Cortero. Ayan na. Kape-break up lang ito si Daniel eh. Tignan nyo naman ang katawan. Tignan nyo ang katawan, 13 taon. Dumayo, idadayo ko to sa Silig Salyaga eh. Ang laki, parang Kalabaw ha. So ito yung ating breakaway. 3. Mukhang humuhulag po sa si Jerry Capua ha. Pinapatay na ni Aaron Delena para hindi makatikit tong si Rasky ha. Para hindi makatikita yung ating solo breakaway eh. Magkakakuya, ito dumikit tong batang ito oh. Grabe naman yan. 13 pero katawang Kalabaw na ha. Yun oh. Oo, yun na. Na. Oh. Okay, ito na yung ating solo breakaway si Jerry Capua na. Oh. Oh, yun, umangat. Malakas yung bata na yun ha. Talagang dumidikit sa harapan oh. Okay, bakit natin tayo? Last 2 laps na lang tayo. Last 2 laps. Hindi ko pa rin nakita bumabaan na tong si Lester Barbosa. Puro papogi points dito sa may bandang gitna ha. Tumatakas na naman si Brian Barbosa. Asa na si Dino? Dito si Dino Caballero sa may bandang gitna. Nakatutok lang siya kay Marco Lumano. Ilang speed? 47, 48. Hindi bumaba ng 45 ang kanilang speed ha. Medyo mabibilis. O ba't meron tayo isang Morales ng isa? Okay. So lumalayo na si Capua dito ha. Umangat na naman dun oh. Binabantayan nila tong si Marco Lumano. So lumalayo kaya si Jerry Capua ng GLC. Patalikod mo. Yan. Ipasagad mo.
Sagad. Yan. 55 ang tayo ng banatan. Sa second group ha. Hindi pa rin nila nadidikitan si Jerry Capa. Uy, umangat na si Dino ha. Uy. Yung breakaway natin ha, lumampas na. Aaron, si Dino. Kita. O hindi nag-ahabol itong si Aaron, ito si Aaron si Christian Dilena. So yung dalawang yun na mag-ahabol doon sa ating solo breakaway. Dahil kasama ni Aaron yun So itong si Ratsky ba? Si Ratsky at saka itong si Daniel. Hindi si Daniel Padilla yan ha. Malayo. Mas malapit pa kami sa akin Daniel Padilla. Kaya yung katawan, hangang ako sa katawan nito ha. Grabe, 13. Malaki pa ang katawan niya kay Ronald Duranza. Kung pagbubutihin lang niya ang ensayo niya, sigurado may kapupuntahan ito. 13 years old pa lang ha. Kita niyo naman ang kanyang katawan na kayang sumaway dito sa mga open pro na to ha. Batang bata ha. Ay, aabangan natin to sa Batang Pinoy. Itong si Daniel. Laki ng katawan, tsaka yung palaban pa talaga yung kanyang itsura. Hindi, kumbaga, hindi kapoy-kapoy. Hindi kapoy-kapoy tingnan. Yung katawan niya, siksik pa. Grabe. So, magkasama kaya yan si Ratsky sa kayan. Dapat mahapulan nila yun. So, may umahabol pa tayong isa. Si Brian Barbosa. Ito yung isang, David. Hindi. Sino? David. Si David. Nang El Capitan pala ito umahabol. So, ang taga-north. Pangasinan and dalawang south. Uy, naku po. Diyos ko po, Kaindo. Okay, kuha mo. So ito, Dino Caballero mahatak dito sa grupo. Ito na tayo. Okay, so ito yung ating solo breakaway. Jerry Capa ng GLC. So lumalayo na ng mga 100 meters ha. Uy, nag-ahabol tong si David at saka si Ratsky. So pag hindi nila nadikitan si Jerry Capa, malamang na sa panalo yun ha. Grupo natin, Daniel. Yo, si Lester. Last group natin. Okay, so ito yung ating breakaway. So lumalamang na siya ng mga 120 meters. Ray Matehan na to. Hindi ko lang alam kung aabutan pa tong si Jerry Capo ha. Dahil marami yung nag-aabol sa likuran. Tignan natin kung siya na kaya kukuha ng panalo. Aabutan pa siya ng grupo. Tignan ating grupo. Uy, dumidikit si Dino Caballero ha. One mo lang. Tara. Ray Matehan na to mga idol. Sino kaya sa kanilang kukuha? Makakabulan pa kaya yung ating solo breakaway? Uy, lumalapit ang bahagya. Pero ang problema, si Dino Caballero ang umahatak sa grupo. Sino kaya ang pangarimate ng mga Team Morales dito? So last 700 or 800 meters to the finish line. Tignan natin kung maabutan pa yung ating solo breakaway. Kung madidikitan pa kaya ng grupo si Jerry Capua ng mananalo. Luba. Ay, mati na! Eh, yun sabi nyo ngayon, di ba? Sige natin, kung Ray Matera to, alam ko, Ray Matera na to. Ha? Ayun, si Daniel, Toke, ano? Ayan, makahabol na, ha? Malapit tayo sa finish. So, bago tayo mag-report, ano nangyari? Mukhang kumakalas naman. Balat! So, Ray Matera na to, ayan ako, dumidikit pa, ha? Mukhang madidikitan pa itong si Jerry Capua. Lumalang na siya ng mga 70 meters dito sa nag-ahabol dito sa likuran. So bago tayo magbakbakan, bago tayo mag-remit, ayan, kaya natin shoutout pala ang ating birthday boy, si Wilson Purbide. Siyempre, i-shoutout din natin si Boss Bobby Morales. Ako po, didikitin pa si Jerry Capua mga idol. Sino kayang pang-remate rito ng mga Team Morales, ng mga taga-South Pangasinan? Ayaw si Rasco, makakata sa kanan, makakata sa kaliwa. Last 300 meters to the finish. Lester Barbosa, makakata sa kaliwa. Ito na si CJ Esguerra. Mukhang matutugis pa yun. Makakata sa CJ Esguerra. Nakatanda rin Marco Malog. Ito na, bumabalat pa. Marco Malog. Meron. 1, 2, 3 pa tayo. Umahat na Jerry Capua. Marco Malog. Si Aaron Dilena.
So 1, 2, 3, nadali. Hindi umubra yung unang angat ni Lester. Kinapos ng bahagya. Halika na't sumama dito sa aming karera. Okay, hindi nakarimati si Dino ah. Tumrangko eh. Handa na ba ang lahat? Hindi rin niya naibigay. So doon natatapos ang ating open road bike. So ang daming tao dito. Kahit nakatanghalian ang ating oras, alas 10:30 na. Manalo o matalo din Iyo. mahalaga. Ang importante ikaw Oh, dito eh. masaya. Tingkapad ya call bikers. Pwede kahit sino mga brother o sister. Magaling. Dati palang ABS-CBN to eh. Na ang finish line, wag kang lilingon. Oh, yan. Kurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan.